darating ang araw Kanilang iiwanan Ang mundo ito Puno ng kaguluhan Lumilipas ang araw Patungo sa kawalan Huwag mo nang hayaan ikaw ay kanyang maiwanan Si Jesus ang kasagutan Siya lamang ang kailangan Meron pa akong isang programa Ayan, no? Oh, yung sinasabi nilang punto por punto. Ayan, 'yong hindi uli sa Facebook, sa Facebook ko napanood eh. Ngayon, kaya pala sila naniniwala na si Pedro ang unang obispo. Si Pedro ang unang santo o oh, na itinatag na samahang pananampalataya. Ayan. Dahil may hula raw sa Biblia na ang sabi nila si Pedro raw ang tinutukoy. Eh ano ba 'yung talatang ginamit nila? Alam niyo? Isa pong kakulangan. O, dito sa Isaiah. Tingnan ho ninyo, ha? Isaiah 22. Ito yung pinaganguan. O, sa programang punto por punto. Ayan. Ano sabi? Verse 20. Ayan. At mangyayari sa araw na yun na aking tatawagin ang aking lingkod na si Eliakim. Sino? Si Eliakim. Na anak ni Hilsyas. Ayan. At aking susuutan siya ng iyong balabal. Sino ang kausap dito ni ni Prophet Isaiah? Si si ano? Ay uh, si Sibna. Ayan. Ngayon, sabi ni Prophet Isaiah kay Sibna, aking susuutan siya ng iyong balabal. Sino yung tinutukoy? Si Eliakim. At pagtitibayin siya ng pamigkis at aking ipagkakatiwala ang iyong pamamahala sa kanyang kamay. Ayan. At siya'y magiging ama. Ayon. Tinawag na father. O meron na sila isa rito ipinahiwatig. Ayan. Sa mga nananahan sa Jerusalem at sa sambahayan ni Huda. Ito na po ang binigyang pansin. Talatang 22. At ang katungkulan sa sambahayan ni David ay iaatang ko sa kanyang balikat at sa'y magbubukas at walang magsasara at sa'y magsasara walang magbubukas. Ang kanila pong tinutukoy dito ay walang iba kundi si San Pedro. Ano ang sabi raw? Si San Pedro ay tatawaging ama, kaya father. Ayan. Ngayon, sa kanya raw ibibigay ang susi sa ayon sa 22. Pero sa context nito ng Isaiah 22, si Eliakim ang tinutukoy. Ngayon, ang ginawa nila, bumasi sila ng komentary. Kaya lang hindi nila ipinakita kung saan komentary. Inilagay nila sa komentary na si Eliakim ay gagawing prime minister. Kailanman si Eliakim sa istorya nito, hindi siya prime minister. Ewan ko kung saan nila komentary ang binasa. Ngayon, ay tinakbo nila ngayon ito dahil tatawagin siyang father, ibibigay sa kanya yung susi na walang magbubukas, walang magsasara. Ngayon, itinakbo nila ngayon ito sa Revelation chapter 3, verse 7. Anong meron doon? Eto ngayon, itinawag na father. Doon sa 20 ng, 22 ng Isaiah. Ngayon, tinawag naman dito, holy. O, tingnan niyo ha kung paano nila kinukuha itong unti-unti at pinagdudugtong-dugtong. Revelation 3.7. Ito yan. Binubuklat ko. Ito po. 3.7 ng Revelation. Ay sabi sa atin, at sa anghel ng iglesia sa Philadelphia, ay isulat mo ang mga bagay na ito ay sinasabi ng banal. Ayun, kaya ang dugtong nila, kaya si Pedro, tinawag na father, tinawag pang banal o kaya Holy Father. Ayan. Pero sa context, ang layo para sabihin si Pedro ang tinutukoy na Holy Father. O, ngayon, tuloy natin. Ang, ang mga bagay na ito ay sinabi ng banal. Niaong totoo, niyaong may susi ni David na siyang magbubukas at di mailalapat ng sinuman at di naglalapat at di mabubukas ng sinuman. Eh sino ngayon may susi nito? Ayan, alam na alam na yan ng ibang mga uh, gumamit na kapitulo 16, 18 ng Mateo. Nasa iyo, Pedro, itatayo ko ang aking iglesia. O kanya-kanyang damputan dyan ng, ng pamagat. O kaya ka una ang papa nila ay sino? Si San Pedro, sang ayon doon sa punto por punto. Ano ang ginamit nila? Itong talata. Kaya tinawag nila si Pedro, Santo Papa. Ay, mali yun eh. Oo, mali. Out of context sila rito eh. Eh, sino ba talaga may hawak ng susi sa binhi ni David? Sa langka ni David? Hindi naman si Pedro, kundi si Kristo. O, kapitulo 1 ng aklat ng Revelation, chapter 17, verse 18. Ako ang una, ako ang huli, ako ang nabuhay. Pakinggan ninyo. Nasa akin ang susi. Ano yun? Nasa chapter 1, verse 18 ng Aklat ng Revelation. Hindi po si Pedro ang tinutukoy na banal, kundi si Kristo. Sa katunayan, tuloy lang natin, chapter 3, binasa natin yung 7, baba tayo sa verse 14. Ayan, ganyan o ang pagbabasa ng Biblia. Ayan, verse 14. Ah, sa anghel ng iglesa sa Laodicea, ay isulat mo ang mga bagay na ito sinasabi ng siyanawa. Eh sino yung siyanawa? Si Kristo rin po yun. Tuloy. Ayan. Saksing tapat at totoo. Sino yan? Si Kristo rin. Nang pasimula ng paglalang ng Diyos. Si Kristo rin yung tinatawag na tapat at totoo na tinatawag na siyanawa, tinatawag din na banal. Nasa kanya ang susi, hindi kay Pedro. Ayan. Yan kaya ang hinuhulaan sa chapter 22 ng aklat ni Propeta Isaiah ay hindi po si Pedro, kundi po si Eliakim. Pero kailanman si Eliakim hindi naging prime minister. Si Pedro hindi o prime minister? Isa ho siya sa haligi. 2.89 ng aklat ng uh, Galacia. Isa rin siya sa pundasyon ng labing dalawang poste sa New Jerusalem. At kailanman hindi tinawag si Pedro na ano po, head of the church. Si Kristo po ang tinatawag na the head of the church. 5.22.23 ng aklat ng Ephesian. Ayan, hindi po si Pedro. Kaya malayong malayo eh. Dumampot ng talata sa Isaiah 22, yung salitang father para madugtungan. Kinuha ang Revelation chapter 3, verse 7. Kinuha yung salitang banal. Kaya, Holy Father, ikinapit ngayon kay Pedro. Siya ngayon ang kauna-una ang pinagtayuan ng iglesia sa Basilica. Hmm. Kaya mali. Out of context. Di ba? E eh, lang, mabasa lang yung 3.7 ng Revelation eh. Oh, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng banal. O, kinuha yung banal. Sino nagsasabi? Yung banal. Eh, sino ba yung banal? Hindi si Pedro. Si Kristo ang tinutukoy. Hmm. At niyaong totoo, niyaong may susi ni David, niyaong magbubukas, di mailalapat ng sinuman, at naglalapat at di maibubukas ng sinuman. Ayan. O, kaya maliwanag po yan, ha?